Yun know. I-pepper spray muna natin mga kasolid. Papalamigin lang natin to, tapos ise-second fry natin mga kasolid. After nating palamigin, ise-second fry na natin mga kasolid. Hello mga katol. So yun mga kasolid, ito na ating nilutong crispy amad-amad ng baboy. You know, yung sa bandang pata ng baboy, yung sa baba, yung puro amad. Pinirito natin hanggang sa pinalutong natin, no? Para chicharon na siya. At may shoutout nga pala mamaya mga kasolid pagkatapos kumain, kaya dyan lang kayo. Kasama ko nga pala ngayon si Boy Sipat. Kain na po tayo mga kasolid, tikiman time na. Kuha na Boy Sipat. You know, sarap. Namumulaklak na mga kasolid, oh. Cheers tayo. Meron tayong ano dito, suka tsaka sili na may sibuyas. Cheers tayo. You know. Nga ba? Ang sarap mga kasolid. You know. Grabe, para sa chicharon. You know. Meron tayong sili na may sibuyas, na may suka, you know. Kain mo tayo.
Ano ba? Pag kamay ito. Ano? Mantap. Grabe. Malaman. Ito. May konting laman, oh. Kain po. Pag sumay natin sa buwan sipat. Ano? Last na lang siguro. Siyempre titira na si Mrs. Kitchen. Baka magtampo yan. Grabe. Grabe, busog ako. Cheers tayo. Grabe na, busog ako. So yun mga kasolid, habang nagpapapak pa si Boy Sipat, magsha-shoutout na muna ako. Shoutout po kay Bud Skytech, Vine BN86, Toji's Corner, All is Well, shoutout po. Si Idol Kyle Popper, shoutout po. Si Madam Mini Craft Lady, Pinoy Cooking TV, Ina Ini Faram, si Melby Sanggalang, shoutout po. Human Age Channel, Yat Yat Channel, Marites Vlog, mga kamarites, shoutout. Outdoor Cooking Appetite, si Smiley Cyrus, shoutout mo si Smiley Cyrus. Shoutout po kay Smiley Cyrus. Michael Saad, Yasmin Bukod at si Boss Rolando Bukod, shoutout po. Nongski TV, Cesar Evaristo from Japan, Gardening Port Western Australia, Sir Wade Jackson, si Torres Punsalan, Mang Lito, shoutout sa'yo. At si Christopher Luge. So yun mga kasolid, dito na po natatapos ang aming masayang kainan. Sana po gayon yung respekto. Crispy, amad-amad ng baboy, yung bandang patay sa ilalim. Sarap po, naging chicharo, no?
So, no, hanggang dito na lang. Bye-bye po mga kasolid. Hanggang dito na lang po mga kasolid.